Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ten iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Pagkasalitaan ni Oscar sa gudahin nga ti surat. Dear Manong Nemi, magmagnaak manen Manong Nemi amapan agbasa. Wen, bali 7 a kilometro manong manipod dito balay aging ka iti eskwela, kolehyo nga pagbasaak. Adak idin Manong Nemi iti second year college, iti korsok nga accountancy. Pag na, sa paik tagriing Manong Nemi, tumulong ak ti trabaho ti balay, oren no nasipngit pay laeng agkay-kaya kun Manong Nemi ti naglawlaw ti balay mi. Ken no kasta nga kasapulan nga malampaso Manong Nemi ti sementado nga datar ti balay mi. Gagangay lang ti balay mi Manong. Ngem sementado of course. Sangkam nga man no kasta nga ada bagyo hanlakit unay nga napigsa. Hangkam nga maslip iti uneg, gabota di galba, di sabento ti diding, napintas met itawa mi Manong Nemi, takarpintero nga rod ni tatang. Manglulaing met itilaba ni nanang. Talukang nga kakabsat Manong kat siyak ti nauna, duwa nga babae di kiti adjek, agpadpalada Manong Nemi agbasbasa ti high school. Kung nga rod tatang kininanang Manong, ngano agradwarton ni ading ko nga Eileen, iti high school, sumardeng tupay laeng. Tano makabagradwarak ton iti college Manong, kadadantong patrabahoak, ingkarik kadakwada Manong, nga siyak tumeten ti mang pabasa kin ni Eileen. Kastan tumet, no kabaylag to, nga pagbasaan met, ni Yabunso mi nga ni Betsy. No ag-college tumeten, no kabaylag to, pagbasahin ita, ore no agranada nga adan ti college, aramid ek tumanong. Kasta ti tulag. Kasta ti nagsasarita kami kadana ng kintatang kanirikabsat ko. Katapno, isupay ti plete Manong Nemi. Kasta ko nakitain, nga sa paik ti agawid, sa paik ti agriing, sa paik iti mamigat, sa paik ti agrubwat, tapno di kasta, ket magbagnaa. Adan to pa'y 5 minutes, sakbay nga mangrugi iti umuna a klasek dito eskwela, dito college. Ngem dayta may tugtugotak ti pagsuksukatak Manong. Hangko pala isugsuot di uniformek. Para balay pala yung agbado ak pala yung sa bali. Dahil ito makadano na Manong Nemi dito eskwela, sigurado. Nasilip ton dilengat Manong Nemi tibadok. Adan tumaten pagpunas ko, kalpasan na, isuot kong tumaten tinupormek, sakto sumreken ti klase. Malabsak Manong Nemi, ti balay, ti kabsat ni tatang, nga napintas ti biyagda. Agsipod ta, nagraduar iti kolehyo Manong. Nagraduar ti kolehyo, ti ulutig ko. Kahit mga opisina da ngagpadpada iti asawa na nga ni auntie.
Sino nga auntie? Basta ni auntie. Ni Uncle Dado, Manong Nemi, kabsat ni Tatang, inaunan ni Uncle. Duwalayangan Manong Nemi, uno may salayangan ti sampay nga nagraduar nga anak ni Uncle Dado. Tilaeng kasadar ko, Manong Nemi, nga ni Kasin Lisa. Ti makadakes, agkabadpada kam ti kurso. Musli Manong Nemi nga oras ti klase, kadagpadpada kami. Kunang harod, Manong Nemi, ni Tatang iti na minsan. Alang at Oscar anak no, kasalitam to ni uncle mo nga Dado. Tano, mapanda itulod, itulnog, ang itulnog, ni Kasin mo nga Lisa di eskwela, kat makilukan ka. Pinadas ko idi ngayong bagarata Manong Nemi. Ngayon nagkadkad da. Tikat ngamin kinaambisyoso yo, kunakit idi ni Uncle Dado. Hanyo lang arod na kabailan, nga pagbasaan, deta inauna nga anak mo, si Kainso. Agin lalaing ka, napyo kumamit hanggang nga karpintero laing. Abos na karpintero ka laing, ato pwede gidigundaway nga maistambay ka, noong magtrabahawam, sa taasawam, labandera. Tal-talumot ka dito anak yo, ang imuray pa'y. Kasta ide Manong Nemi ti mangmangig kong ibagbaga na Uncle Dado. Ambisyoso kayong agpabasa. Huwag Manong. Napintas kumamat Manong amudat magikabagyan, di ba? Tapos saan ka ang naglinglingat, ngagmagmag na, Oscar, ranaam ti kasto nga oras, ta umay ka dito balay, ta duwa kay maitulod ni Lisa, nga kasinsin mo, agpadpada kay ba't nga eskwela, kadagpadpada kay pati oras. Nagpintas ko mamano kayo. No amudat makikabagyan. No sa sino pwede di kabagyan Manong Nemi. So dapat din manguy-uyaw. Ambisyoso. Kung dapat kada kami Manong. No maminsamit ka di Manong Nemi kata adabasol ni Tatang. Kabaylan kumamit kano. Dagi dinagadnak ken kuwana nga pagbasain ni Tatang. Ngam na ibalog na. Sa nag-iasawa, iti kas kaninanang, nga sambat nga nagrituwara kas kankwana. Kadagupan da nga kakapsat, datatang Manong Nemi agpaiso, nga dakam lang ti kakorapayan. Agbababawi mo't ka din ni Tatang Manong. Tano, ingkaso na kumaiding ang pasnek tinagbasa, saan ko mga nagtinaglang nga karpintero, saan ko mamat itang marigrigatan kami, iti panagbiag mi, sang kasapulan, sang kaapuyan. Agplete, maglugan ak kumamit, nga mapanagbasa. At damat kadi Manong Nemi ited datatang hininanang, nga pagpletek, ang isupay. Isupay ket isupay. Kinabudo na Manong Nemi, jak bakit agbimirienda, sa adabalon ko. No anyat si dami ti bigat, isumat ilasing ko, nga si Edmi, buno si Daek iti pangal daw. No, itlog, Manong Nemi, itlog mati balunek. No, tuyo mati balunek. Sa, no, agsalad kami ti rangaw ti kamutig, mangilasin na, isupay tinayon ti balon ko. Itlog ti bigat, itlog ti aldaw. Tuyo ti bigat, tuyo ti aldaw. Edi mabatog ko Manong Nemi ti balay da Uncle Dado, pinagunyak isong. Uncle, lumabasak pa eh. Oh, nakasapsapa ka. Nagsardengak Manong. Abag isun to Uncle, ito no, makadano naksadya eskwela. 5 tulangin na minutos. Sakbay ti oras. Isun tumati na ti 5 minutos nga gundaway ko nga mangsukat ti arwatek, kan mangpunas ti linit ko. Susapo ay Deta kaming kahit ambisyoso kayo. Amang barok, diyak lang mamati nga maituloy mo tagbasa.
Second year college mo. O, duwan tupay nga tawin. May sa dito, duwat balit talupay nga tawin. Kaya magmagna ka. Gabutaon ti pagpletem. Ada ito da, angkel, ngem kay-kahit ko ti magna. Sabay. Kasi nung nagsakit ka, gabot ti panaglanglangat mo. Exercise kong ke. Ay, sobrang exercise deta. 7 nga kilometro. Saan at sidam, nga tabalon mo. Ay, lining tang itlog. Angkel, ta iso ti sinak. Itlog ti bigat, itlog ti aldaw. Iso saya, adanayon ng salad nga rangaw ti kamutig, angkel. Kaya po. Nakarap-rapis ka bro. Taumot ka rin na sustansya kay papaulig mo. Sanay, magnaka. Magpagnaka mo nagbasa. Iso sa po. Gagangi dito ng pamagik, angkel. Nalaglagan ti magik ka magna. No, medyo narapisak. Wala amin kay pagbagam. Gabot ti awan kita maipaunag nga na sustansya ko na ma. Dito at pepeso. Angkel, tapos sana ka maladaw inakon. Alay, God! Ambisyoso. No makadano nakton manong name makitak tungod tentilukan nga mangitulnog kanilis akasinsin ko. At dati gidigundami manong name nga gadan kami nga sumrek iti classroom. Hay kasin. Di naman nawawagan ti kasin. Kaya na ko mga arte hawag ko keng ka. Kaya nagkasinsin ta. Sus, di ka man makikidgidan nga sumrek. Alam mo na kan. Ladies first. Doha man yung style mo. Alam mo na karutan. Di ko masasadag. Imo no na ka nagtugaw. Tadapay lang kinasarita ng classmate mi manong name. Di makadakas. Isumatin masadag iti tugaw. Di ko masasadag ko ng kasing at sika mati imabay. Ape ka diak, naawanan ti bakante, dito sa ako. Iti likod. Tsaka iti likod, dito latan. Ano sa ko na? Manglang iti agat lenget. Nga ka-eskola, nagpunasak mo na. Hanap at agat lenget na ta, nagpunasak mo na. Na mangamot na ito yung format. Ape ka sila na problema kung saan. Di naman huwagan ti insang nga takasin. Kapsad na tatang ko kini papang mo. Tatangkan papang ko naman. Tatang at nakurapay kayo. Papang, daddy pa ikot kuma. Anangarod ka tayo sumati na ito ding nagasat. Galeta matiga po na nuwapay nga. Ikalikagong kutagbasa. Aging kangaragdaduaran. Sapok. Mabalinta tagpinusta. Oscar, hangka makaraduaran. Api ko mo, tsaka makaradwara. Mamanumat nga da trabaho ni tatang mo. Labandera ba lang nanang mo? Oh. Imposible nga. Kahit yung mo saon, oresan kayo nga mangan, basta at pagbayad mo ti matrikulam. Basta. Napya kumamot ni scholar ka. Diyak na yung nakapasay. Hanggang nakapasa at agpadpada nga. Dagmul. Anong matama ko nga dagmul at ipaspas na yung kumatagbasa. Parang adan tumanin may upper nga scholarship program, dapat asik tuman exam. Ay, di ka makapasa. Nga bali hawari hanak makapasa, hanak bali nga scholar. Dalakit pagbasa. Para lang kumardatatang kinanang mo, laman. Panagmamatrikulan tumanin, panagbabayadan tumanin. Mga sinapot Diyos. No break time manong namiyawan tika ora klasak iti alas 10. Magkita tika sinsin ko mano. Kaduana na kita barkada na nga mapan iti kantin. So pa kita papaala mano. Ora nga taawisan na. Jakayat, agsipot na jakayat nga iruam ti pagkik ng merienda. Hi. Ay. Michelle. Break time. Awan ti klasem, talas 10, di ba? Awan. Sika. Ore siya. Anat kurso mitain? Nursing. Second year college mo. Talipata mon. Kanimbagak idi. Idi nagdanon tayo tinlavery. Nakiyamamuka ka niya. Anak kurso ko na, nursing ko na.
Anamat ti kursong mo na, accountancy ko na. Makalilipat kan. Man, ang kamalimatan, Michelle. Dahil, merienda. Thank you. Siyak pa yun ti mga awis ka. Thank you, Michelle. Apit di mo kahit ka merienda. Jack and Ron. Ibagagmat kang kaidin. Kakasi lang dagiti parents kung mga remedyo na niya dagiti pagmatrikulak. Magnakpayan nga umagbasa ka nagahwid. Dahil pagpletek ko isut maurnong. Kapag isuntumot nga ko, basit laing ti anayan ton na tatang kininanang. No pa nagbabayadan manin. Basta. Halos nagpadpada tayo. Ay, hindi kahit mo son. Tisang ko na yung baga idikan ka, working student katulong. Ano? Katulong iti balay. Agyan iti ulitig ko. Kabsat ti ina, uno kabsat ti ama. Ada yung kabagyan ng uncle ti awag ko kinkwana. Ada auntie. Ada yung kabagyam. Yung inalada ka. Naladat. Kung may kagyan di balay, tapagbasaan da ka. Di umaning nga rin di sweldom. Pagbasam. Anayan da. Taarig na nga rin pagpasbasayan da. Ngem, so papak na, all around, siya katulong da. Agluto, aglaba, agdalos. Kanda dumapay. Pasare agpailot pa'y na angkel. Apay mas masaya ka. Susurot ang masaya tapno masaya ni angkel. No saan ka kabagyan kinangkel mo? No masahim. Uy, awat mali siya. Nasingpat na angkel ko. Ang kas iti dati panunot mo. Nagasat ka nung kasta, Michelle. Anda ko mahamat mangalakan niya nga uray no houseboy. Tapno sigurado nga diretso tagbasa. Di, sumapol ka. Ag-houseboy ka. Tapos hindi ka sa pagbasa. Kabay lapon pala. Datatangin na. Ngayon makaspagari kan tahandan to kayan. No talaga nga, awahanin ti maited. Talaga, kastan tumit karamay. Gagmeriendan. Nataktak ka. Naglabas ang tibising ko. Mga dawak to lang. Di agawid ka. Mapanggantog luto. Sabagay, siyak mo lang timangan. Pangal daw? Nakasaganan. Ilaam ko no kan tibigat. Di ka balay mo mga opisina da amin. O rin uncle mo? Oo, engineer na uncle ko. Dadarek retiron. Ni auntie ngay, doktor ni auntie. Nagpintas gaya, hindi kasasahad mo, Michelle. Ada ko mamat ka. Mangtulong kanya, orisan ko kakabagyan. Kita doon di kakabagyan na ba? Di ba kasin mo ni Lisa? Amo ni Lisa? Amo mo ka. First cousin ko Nagkapsat ni tatang ko kinida papang na. Kita pa nga ang isudok man mangtulong ka kapag kami da. Kinabudno na. Agpadpada kam ti oras ti bigat. Mabalin ako makilukan. Kada di mangitultulnog kang kuwanan. Hindi kayat siya. Yaman ti klase da nga kabagyan. So dabay ate mga umsika na kami. Ngapi namin nga nakarador ni uncle mo, nga nakarador ni tatang mo. Nabalugan ni tatang ko. Baso na ba't namin agpaso So ako na. O rin saan nga nakaadal na ng tatang ko na makaadal kam amin nga talungag kakabsat. Naragsak law na yun. Tano makaradwarak. Kahit atantong trabaho. Pagbasak tumatig dito kakabsat ko. Alakit saya pa sabi ko Oscar. Nabayagan di pa nagsasalita 5 minutes more, mapanin ti oras na pa nagsasarik man rin. Sige, Oscar Okay, Michelle, thank you. No, makita na ako, masadag ka mata. Saklat ko man sa asidag kang ka. So sorry
Kung amin abay, kahit ko pala iliklikan deta. Hindi kahit mo saman. No, anyat adat panunot mo, Michelle. Isu deta. Kahit ka. Anya mati marikrik na. No. Sampay nga mabalin. Deta mati kahit ko aliklikan, Oscar. Kaya't ko ti makapagturpos. Tapno, matulong ak tumet di hapsat ko. Kastamet, kanya. Di agpadpada ta tranta, iso nga sanga ko. Sana ko masasidigin ka ori makita ka. Kaya't mo asawan. Siyak ti madi, tasak ti babae, siyak ti masasidigin ka. Baam, taso ang kanto nga sa sidgan. Ditakan. Michelle, sorry ah. Anti-manti nga, kahit aso ti bagak. Itala amok manong nami nga katulong gayam ni Michelle. Ti amok katada mabalinda. Tanalapsat na tigitarwatan na. No kasta nga, saan ka mga ginoporme ti Merkulas. Kinapita si Suna manong. Baring no may kariak to. Baring no kayat na tikas kanyak. Nga nakurapay. Siguro, ambis na siguro at makaasawan to mo ti nabaknang tapno buwaknang da. Ngayon kayat na nga ta, tikas kanyak akatulad na, uno kapada na, nga mangikarkarigatan laing, makapagbasa o makapaggraduar kam laing iti kolehiyo. Ada na gidigundaway manon naming iti kantin tingkam pangaldawan, nagbalon man mo saan. Kadgabot taon di bakanten manong nemi. Nga madabakante nga tugaw iti ayan ni Kasin Lisa. Kasin makita bulak man. Api ko may katoy. Nagatot sa bali nga labisan. Awang nga roden dito iti bakante. Apa namin, dakay nga agbalbalon namin, ha? Mapangki, mga niti sirok ti kayo. Ililikot ti eskwela. Ato sirok ti kayo sa diyay. Titulatan. Siksikan sa namin nagbalbalon. Adok-adwak ang balbalon, tinapoy, kit gumatang dito sidaan. Pag mga palubusan na kakahangamat kumatgatang dito. Ano sila maya? Tuyo? Hay! Pamigat lang di tuyo. Kaya kami pekhet ka, pamigat dito. Kitsikan at sidam. Kaya na ba na nag-order? Kasi makita. Talo nga klase na ganun. May ibos mo? Eh, kaya nung may ibos agad saan? Para naman akman ka na. Ano yung susabi ko mga ala ka? Kaya kahit mga nga maibalin. Ngayon ti maramanak ko mamit. Hangka naranaruan ti kasto nga makaan. Tinakaruwa mam tuyo, itlog. Ano pa eh? Baka nung nagbalbalong ka pa, tibugoong nga da mantika na. Uno saan kay bugoong nga nakalaman siyan. Abo nag-imas tayo bagbaga ma. Mabisa na kon, mga anakon. Manong nemi. Siyempre, narawal ko di balon ko sa kulinoktan, ti lunchbox. Yata, duwa nga daing. Gee! Apay. Awang pa'y pang isaw-sawam? Anin, mayat lata. Sige. Hinimas ko latan tinangan manong. Tamasapol nga kanik amin ang balong ko tapno. Sa anak nga mabisinan nga magnamanin nga agawid. Nalpas ko manong nemi ti second year. Kat nukas nga bakasyon manong. Sumurta kinitatang nga mapan agkarpintero, agbalinak nga piyun, agkargat semento, agbatil. Ay, permi nga. Basta ulit ipanaglinggit ko na ko, manong nemi. Hey, Oscar. Ay, tata. Paulit ilapin si panaglinggit mo na ya. Magusta unay taglingitak tata. Lumagan ti bagik. Ta tilingit ket mangiruar ka na kitay poison ti bagi. Ikaw na. Lingit nga ron. Rugit. Kada kita ta. Ay, mamano nga kaglingit. Siyak kumangay. Napintas ti pa naglingit na. Tarumwar ti arak. Maparte kak nukatirabigat.
Kakaglang latot no sa kagling. Nalabasit. Ay, no, makaling at nalabasit. Mayatay. Yung siya kagat pa rin nga, mayat ba naglingit mo? So nga kanahin akpat mo minuto na 8 glasses per day ko nada. Ngayon baka no times 3. Nga basot eh. Iya, inumek. Hamot dakas no, adado mo 8. Kung na, di ba? Kung na ta, masapol mo ado nga tanong, mata, klingit kamot nga lingit. Narapis ka. Kalkalingan na tata. Tsak kaya ti lumukmag. Nadagsin ti nalukmag. Ni era naman nung name nga nagsakit ni tatang sagbay iti pa nag-enroll. Nagagasto kami manong name ti ornong ko nga nagtrabaho iti construction iti 2 nga bulan. Naibayad manong name iti ospital. Ita, kabato pa nag-enrollen. Tang, inakaginrollen. Para 3rd year. Nadamad lang pag-enroll mo. DJ, nasweldo ti 2 nga bulan. Iti construction ko. Ninawat ni nanang. Nagbayad na ti panag hospitalyo. Nakautang tayo pa eh. Pasensya ka na, nak. Basta naggastos tayo iti dakkel, iti panagsakit ko. Nakautang tayo pa eh. Nakadaan na dakamat pa iti swaldom. Ita, awan timited mi kang kaanak. Yung sanga mabaling ka sa anak, agbasa tatang. Sanga mabaling ka sa anak, agbasa. Kali-kali-kago mo nga ro da. Kasano? Dasang ti pa nagpakpakasi ka na kiti kabagyan tayo, anak. Iturad mo na. Pabangbanga mong tirupam. Tabarbaring no. Adda. Maapiras ti puso na tumulong kang ka. Napanak manong nemi ka na kiti kakabagyan. Awan. Awan timited da. Sabi nga kami nga minti umayam, barok. At papada tayo matikasasaan. Hindi kiti talaga kasi dagang kabagyan nyo, ni uncle mo nga dado. Duwada nga nagtrabaho. Nagtrabaho pa hindi kiti duwang inaunang anak da. Sa may salangin di pagbasbasan da, nilaingin Lisa, nga kasadar mo sa. Kaskwalam sapay. Wan uncle. Uncle ko nang kanya katakwa. Mano, kapin ano kam kinitatang mo. 3rd degree casing. Nada yun. Agkapsat na uncle mo nga dado kinitatang mo. Di ka dada kang matulungan. Ikaw mas nagkadakwada. Padasik lat, uncle. Padasik lat ta. No pa namnamaek nga awan ti tulong da. Adda itulong da, taadok kwartada. Ngayon di na kahit tumulong, Miguel. Puunin mo't ulpit dan. Silawan ti masapsapol dat padat nga tao di kita. Ala, Uncle, padasek. Anong saktulatan ng denggan no? Nyaman di kita kakasakit nga, ibagada. Ni kasin Lisa manong name iti nang ilokatri daw. Si kamat gayam. Among no saan ko mga no dinamag ko mga imuna no sidno da ita. Kadimbaga musika. Ang kaumay ilokatan. Ano ka dito basol ko kin kakasin ta. Kagurguanak. Basol ko kadi. Nga may sak nga nakurapay. Doon no aling style mo. Ano masapol mo? Ni kumangkel. Ni papa. Pa! Oy, right. Kaya di masapol natin sa ngaili. Sandali ha. Ni Oscar. Kahit mas ka ma. Lasumar ka no.
Pimanaw ni Lisa kat ni Uncle Tim Masideg. Masapul mo, nagtugaw ka. Napilang mga padasa mo tagtugaw ti kasta klase nga tugaw Dawa sa kasta nga klase tugaw yung balayo. Kudsod, nalul ko na yung pintas. Diba? Enjoy ko ang tugaw. Natanggan sa tugaw yung balayo. Na masapul mo. Pagpakasi, Uncle. Nga, nawang namin ti pagmantrikulak. Pag-enroll ko. Tayo pilit mo pa ilang tagbasa. Hindi nito ta naggastos ka titakkel. No, imay man imutang ni nanang ditoy. Nayonan nyo ko ma. Imay nga peso ditoy ni ipag. Ngayon saan kong inikan? Umutang. Among barok, ti umutang, adanam namain na nga pagbayad na. Iso nga saan ko pinatangan ni nanang mo, o rin nagpakpakasing aksang sangit, nga kapsat ko tino-ospital, ni tatang mo. Ngayon saan ko pinatangan? Ti agpautang, masapul nga, maamuan na, no ada namnamain nga pagbayad, yumutang. Iso nga saan ko ang inikan ni tatang ni nanang mo. Ita, umay ko umutang ti pagmatrikulam kasi jay. Uwin ko, Uncle. Ita, saludsud. Pangalaam ti pagbayad mo. Ada ka di pangalaam ti pagbayad mo? Baring no makatrabaho to ni tatang. No makapagtrabaho man ni tatang mo, barok. Parat ka ninyo. Hampay umana nga parat ka ninyo. Kasano nga makabayad? Kanyak. Kasano nga makabayad ka kanyak? No naman end up, baswel dun titatang mo nagsubli ang trabaho. Kat paramid lang kaninyo deta. Hampay ngumanay. Haan? Hanggang pautangan. Gaputawan ti amok kapag bayad mo. No ada umutang kanyak, agpapautang akmat kat. Ngem, masapul nga amok, ada igamak. Nga panghigawidak. Ada maitad mo nga pag-igamak kapag ada relom mo, no? Anak ko ma? Titulo, kasjay? Awan, Uncle. Ay, matlagayam. Uncle, kabuta, hanggang agpautang, tawan namnamaik nga pagbayad. Sana ka rin gumututang. Dapat saan gumututang? Agpatulong nga karot ka na kayo. Ana, tulungan da man, Uncle, hanga utang tulong. Tulong nga. Mangtid kayo, tulungan da, tapno da pagbatrikulat. Tulong ken tulong kasta kita ano to nga tamot ti maitulong mo kanya kas pagarikan tag kasabulan ak tumot ti tulong ken no makarman duwarak to nangkel no dantong trabaho mabalin yung tumot no may patulong kanya no kas pagarikan ta kasabulan yung tulong ko tano matulungan ka ita anan to harod man ti pagbayad mo into no ag-exam ka ti mamintlo kay nga ag-exam agbayad ka, no, ag-enroll ka, agbayad ka, maminano ka ang agbayad, talo, ada mamitlo, finals, ti maodi, han, pangalam to, may katuman at patulong kanyak. Nagamit ka. Ginastar mo lang ti oras kong awan kaskas ka na. Si Uncle. Namnamayak nga handak mapautangan, namnamayak nga handak tulungan, ngim imayak lata. Parbarin ko na. Pumano ka ro din. Ambisyoso. Dapat ipilit mo pa ilang amin tagbasag at talaghan nyo matakaya. Sayang ti duwang atawan nga naggasgastos ka. Ita sarden ka taon pagbasa mo. Di na sayang di ko ginastos mo. No kumat pinadak ini, pailaeng. Naggraduar ka ti high school, nagtrabaho ka kuman, di mayat. Kahit ko't makapagturbos ang gel. Uri na magmagnaak nga kasto na ilingit ko. Yung supay na di pagplete. Kasa nangor ita, di ka aglingit, nga karpintero, no, kapatil semento.
Ambisyoso. Wala gagawin ka. Barbarin ko na. Sapay ko matasang kay tungod ng kasapulan ti tulong. Sa bagay man, nung oray kasapulan ti tulong, hanto nga ta kami tumayanda. Taamo da nga awan ti mabaliming itulong kadakwada. Manong nemi awanak iti panunod ko nga magmagna. Imbas ko mga agpaamyanan tagawid ako ng napay nga agpapaabagatan. Aging ka manong nemi ka nakadano ti highway. Nagpaunuak itan. Nagnagnak pa ilang manong nemi nagpaabagatan. Tas noon na yung tilingit ko manong nemi. Hindi asya konti pa nakasentro ti syudad. Narawamak bet ka din nga magmagnakas to manong. Tarito madlat pagpagnaak no mapanak ti eskwela. Hindi manong nemi. Darakadano na kiti. Asya ti pedestrian lane. At bakit? Kasla kayo na't lumasa. May maloko mo digit nga lokan. Anda nga gib. Awang pulos pa nagsarding da. At highway met ngamin dito eh. Nakunak tinakam ko. Hindi masadagak ti bakit? Lola. Ay. Napay kasamatan nga mang cham-cham pa iti pa naglasat yo. Narigat aglasat ti kastoy nga kan lugar. Nana no, saan nga alis ti panagnam. Loko-loko na kiti driver. Handa pulos ikati gundaway na kiti. Handa una yung makapagna. Makay na natin ipabalasyo kayo. Ala. Napanan, nagkapon yung kami na ya. Pagkuman pinasya na kiti anak ko. Kaya, hindi na kayo kumaintulod. Awan ti lugan na ya. Fishing-busy da nga ron. Ala. Urayan tayo na nga kumapsot ti lugan. Nada. May ka na. La, kibinin kayo. Umay na talugan. Kurakat paraan ta. Ops. Di ka nagkaroon tagsarding. No, paraan ta, lola. Nalaman nagdakan, lola. Tabangin. Ops. Kura kayo ba na? Pitas line da ito. Amo yung nga lumasa. Alan, lola. Sige, lola. Lola. Oo. Nakabalasitan, lola. Nagaman nakapok. Nakasto ko ni tilingit mo. Apay nagdagda ka kami. Nagnagnak, lola. Tawang ba't lugan ko? Naruwa mo ko na magmagna. Lola, 7 kilometers manipod jami ka ng eskwela. Tapos naging eskwela. Dada, sapa ka, magmagna no ka. Sakto man yung magmagna kagawin. Hindi ka dapat yung hindi ka aglugan. Kat kasto ko nilang itmod numadanong ka dito sa eskwela yo. Adamat no kayo tukot ko ang pagpunas ko ng pagsukatak lola. Ay, supa na di pletek. Paparan yung order ng lola. Tulad kayo, ganun di pala yun. Mga alat logan, at na pagplete yo. At na pagplete ta ko nakuha nga. Oray piso ko mati bulsak lola kitawan. Alala, itulod na karodan, nagkuyog na karodan. Pagka bit-bit mo na takit medyo kami nadagsan. Handak ipabalbalunan ng supeng nga yung bagkati ko nakit. Pailid na batlat. Ano kami dito yung lola? Bagas. Napila nga saan ko ang gatangan. Nupay kabaylak ba't gumatang. Manong nemi medyo daan nga panagkalan nga balay. Manong nemi tintuduna nga balay da. Sino kadwayad ta, lola? Si Shaq. Yung pasaray, umay nagsarungkaran no ka na tayo. May sakadagi tayo apukok. Nagdakil ti balayo, sakit siksika. Hindi, ni? Karuutan ti aglawlaw. Gapo ka na kita nga chiko. Kaya't na kita anak ko nga papukan na kita chiko. No saan ko kanong obran nga kay kaya di kita agreg-reg. Kunakmut ka na kuwada nga. Ado, tinaitultulong di kita nga chiko. Kabayatan nga. Pinagbasak di kita 8 anak ko. 8 anak? Nilola nga ron. Nilolo ko na ko ma. Nilolom.
Nasapa nga natay. So ang siyak din ng isakad. Di pa nagbasa, di kiti walungan na ko. Napaggraduar ko amin in the bar. Babaeng nga dito nga chiko. Ay, hana. Tahan ng opisina akmet. Medyo nangato man ti sweldo. Ang iti kaaduda kat saan mo manay nga talaga. So kung kasta ngagbunga na gito nga chiko, ala kita, adaw mahay, manggatang, isupay ti bang burasen, gatangan na. Nagdakal ti na itulong na gito nga chiko. Kada giti nagastos na gitan na ko. Kada pa nga ti kaagyan, ti may sa kada gitan na kyo. Ay, jakman karot kayat nga talahon na ito nga balay. At the sentimental value na dito. Gastos mo yung agpadpada ka lagi di asawa, di pa nakipatakder na. Medyo dahana na. Kuhain, kung na kita na kung mapintaan, maripainta, nang mahaan mo na. Apa nga diyo kahit nga papintaan? No, agdalin na gasto yun. Kas ka na kayo. Nga bumakbak kita mo, bakit? Eh, sabi ko tama na ako yung patibiyag ko. No, makadanak ka mga sarsarong karan na kita pukok, kada pukok ditoon. Nga, malala, dumanon ta dito, nagkamang-isaganak ti pagpalamiista. E di na makin manong nemi, ti bakit no nagkapuak. Nagkapuak iti lugar mi, lola. Nagsursursur ka na kiti kabagyak. Tinaudi ka na panak. Di mismo kapsat ni tatang ko. So apay, sumarsarong karkamit, kakas kanyak. O pa nagsursur no, sino tagpautang kan tumulong kanyak, lola. Inyistoryak pa nung name iti kabibiyag ko. Agramo matingareta, nagkasapulan mi iti kawarta, di nagsakit ni tatang. Na nagastos ti 2 bulan nga sweldo nga isukumati pag-enroll ko. Ay kamanukan ton. 3rd year college, lola. Uri kan sakit makalulo Kada dyan ang udi nga napanak, lola. Imbes ko mga sudat kang runa nga tumulong. Tawagan na ambisyoso. Basta. Barok, adutin ang labas kanya kitay. Amo na nga kahit kot bumalasyo. Tasaan po matasiksi ka tinagnagnakit. Ganang labas kanya. Uno, manglabas ko makanya. Kamok nga dahang ka tinasinaw nga panagpuspuso. Kaore kas taon na tilingit mo. Pag nakapaila ka pag ako nam nga manipod per year, college ka, kat di ka pa'y naglugang nga naman nagbasa. Takay kahit mo ti aglingit. Nga dahil pagpledam ko isot mo urnong. Dahil nayunan tumanin tatatang kinanang mo, numanok kurang na, para ti pa nagbayad mo ti eskwela. Pero, ore no sa amo akidawan ti tulong ko. Tulungan ka. Akong problema. Bakal to pension ko. Sa dagiti anak ko, no mapanak mangibaga kada ko, adalis to damang ten. Lola, siyak ti bang pabasa kang kabarok. Ito doang atawan niyo. Ay, kawanak, Lola. Katamok atong palad niyo. Kaputada word of honor ko. Kanta kas diyang inaramin mo. Saan nakalinabsan, no di ka tinulungan na. Basit pa'y dahil ta, kapag supapak ko, titulong mo. Eh no, pinilit ko nga, itidlimasat, kat awan ti bibiyang, di kiti driver, no, madalapos na ko, no, ano. Agamara ka na kayo, Lola. Nakasaysay at unay ni Apo Diyos. Imbes ko mga agawid ako, hinturong ni Apo Diyos ka na kayo. Ngata kayo, di pa katungpalan, ti arapaap ko, Lola.
Sa anak ton nga glingit nga mapanagbasa ko na. Manong, ngem, nakairwam akon. Kasta una itiragsag datatang kaninanang kanikamsat ko manong nami istoryak di may panggap kanilol na dolor. Juan, kinapudno na. Nagtadpayan, di advance. Numanot magastos ko manong nami at the first sem. Hintad na. Tapayan pagpletem di taro ko na. Kada oray no saan nang imbaga manong nami inaramid ko. Apaan ako nag-enroll, kaya di mangrugin di klase manong nami. Kasya pa ilang nga oras nga griingak, kasya pa ilang nga oras nga magnaak. Ngem dumagasak manong nami iti balay ni Lula Dolor. Ne, apa yung ganta ka? Nasapa ka nga griing, Lola? Ay, kasta oray man ang tilingit mo, nagnagnaka. Diyak kamot ka ni kung nakangkang at napagpletem ka na dinted ko. Nairuam kong kasta yun, Lola. Kasaburak naglingit. Ampay nga umanay na tilingit ko ita. Iso nga, naglingit ak dito, Lola. Isarding yung tagsagad. Tapos siya akong tagsagad. Kanag ito'y bulong ti Yachiko. Allah, kilala ka ron dyan. Sige, tanalpas mo tinti pa naglingit ko. Amom dahil ito exercise ko. Iso nga tamot at imang papaatid tog. Tibiyag ko. Oh, anong titawag mo ko na Muna tawag ka doon, Lola. 95. Ala, dandanin ti 100. Yung makasagad ak pailang, mga kapasyarak pailang, kada kita anak ko. Hanggang puti kang kanayon mo na pa naglinglingat ko. Yan. No, malawlaw ko, masagada ninda ito yung arubayan. Isto na yan. Doon na doon, makitagal-alak mo. Iso nga saan ko maitultuloy. Sak na rin di mangituloy, Lola. Tapos makumpleto man tilingit ko. Midigat, binigat, manong nami nga dumagasak. Iti ayan da Lula Dolor. Dahil tatinayon paglingitak. Dito iton ti pagpunasak, manong nami pagsukatan, sakto matin asumada ti tricycle, nga agang mapanti eskwela nga mismo, at amalatawak matin. Nga manipot sa diya balay, aging ga iti balay, danana, Dolor, kaya iti panagsangad ko. Ti binigat lat nga dagreg-reg na bulong, isot ti panaglingit ko. Nga kumpleto. Sakto matin nag-tricycle, nga mapanit ti eskwela mismo. Mas daaw manong nami ni Lisa no apeng andak pa ilaeng. Idada kami ni 4th year high school, college manong. Daka pa ilang? 4th year? Kaya apay, si kalat may tagraduar. Makaraduar ka nga ta? Abakit nga saanan. Napas na kang nagbasa. Nangangato di grades ko. Yung saan kawat nga scholar. Apay, dagiti ka dilang scholar, iti makapag cum laude. Sika? At cum laude ka? Palubos siya po. Namintan ko ti grades ko, nangangato. Kaya lang, nakastang ag-examen na kiti scholarship, diyak may pasa, nadangar ti pakas dawat. Nangato ti grades ko. Hamo pa nakita ti grades ko? Para ka mang kita. Namintan ko. Kada taon iti pagyamanak kinapot Diyos. Siguro, gaputiling agbaling mangpasidap ti panunot ko. Cum laude? Imposible. Nim saan nga imposible manong. Dati dandani kami nagraduar last semen. Manong na imi. Impakamudan kanyak. Congratulations, Oscar. May sa kakarig iti cum laude. Agturpus kada ito nga tawin. Thank you. Thank you, sir. And thank you, God. Kaya ka boy dito panag-cum laude, gusto ka lang makastrikto trabaho, na naruna, no may pasam nga dagos ti board mo. Thank you. Thank you. Awan sa bali na pagyamanam, no saan nga apo, Diyos kensi ka.
Tano sa mo kung mga tinulungan ngayon pas ti pa nagbasa. Sa mo maintain. Di kiti nangangatong grades mo. Hindi pa ka mo kadatatang kininanang kinigrikapsat ko manong name. Nag-iinarakop kami. Ni kasi mga Lisa. Apa ni kasi Lisa tang? Adamat takwa na. Pamadayaw na. Tsak man na mo. Iti dumteng tilistaan manong name di kita graduar. Ni, sinapol ko nga dagos manong name ni Lisa. Nagkapilyado kami. Oh man. Yan at kinuha na. Sa pulag ko nga manong name ita sa pagsaludsudak ng mawan. Kaya ba't madagas ko ti balay da manong name na panak. Igama akong ti programa. Uncle Dado. Dadaterobayan da. Uncle! Ay! Oscar! Bagamal niyo. Sinapol ko ni Lisa di eskwela itay. Awan. Sinapol ko ba'y tinagan na kada kita amin nga graduar. Dati-dati kabay tinagan mi. Awan. Yung may kakari dito eh. Tapno, umay mo uyawan ti kasinsin mo na saan nga graduar. Haan ko nga imayak dito nga nga manguyaw. Ano pa ko mo uyawag, Uncle. Asal salud-sudak lang, agsal salud-sudak lang, at concern na kang kuwana, at kasinsin ko ngay, Uncle. Eh, naon na iti kapung-pungtot ko kang kuwana. Nagad-ado, dagiti bagsak. Sumut na nga, nadirigi dugundaway nga saan ko makita. Kadagpadpada kang ti oras, Uncle. Diyak mo tamat pampansinan na ta. Gaskaso, napasday ka nga ron, nagbasa. Uncle, naragsakan na ka mga ipakaambo ka na kayo. Nasyak nga kaanakan nyo. Nga putot ti kapsat nyo. Cum laude nga graduar. Uncle, nangigbo, Uncle? Umay mo ilastog, kasta. Uncle, umay kulay pa ka mo. Samot nga kinalastog di pa nang ibagat. No kumantibag, ay, sir, kinagilan, nalaing nyo, Uncle. Oh, cum laude. No kunak kumang, inlastog ko, nang kumang inlastog yung bag, Uncle. Yung pakamok ko lang, nga siyak akaanakan nyo. Siyak akaanakan nyo. Di ka di maragsakan, Uncle. Putot ti kapsat yo. Hindi tumalyaw ni Uncle Dado manong name. Mas dawak. Agluluwa. Abay, Uncle. Abay, lula kayo. Abalimat siguro nga. Luwa tiragsak. Barok. Kaanakan ka nga rod. Putot ti kapsat ko. Nga mabaling ka ni panakkel. Dagiti anak ko ngayon inauna nga nagraduar. Halos pasang awa. Na mapanak magkisarsalita idi kadagiti profesor da. Diyem na pintas may tata nakastag na magla trabaho. Tanaaraman da diploma da. Diyem na ito buredak. Tsaka mo, no apay nga. Nabalugan na, naibarkada. Sakit. Masikog, ti kasinsin mo. Uncle? Masikog ni Lisa. Nasamat nga takder jay nakasikog kang kuwana at damad gaya man asawa na. Allah? Apo na matin ni kasi Lisa? Apa yung nakirelasyon ito at asawa na? Congratulations, Oscar Barok. May pagpanakil ka. Maragsakan lagi dito tatanggin nanang mo. Numamanda. Sakpakid din tiyo mo na nga nang ipakamuam. Gabot na manapsak na rin ti balayo, Uncle. Kita pa kami na magbag nakapailaan. Kat adan sakit nang papasakan ka. Sigunti istorya. Nakirwa mo konti kasta, Uncle. Kinura ito nagubra ka kasta.
Hanga tama tinangkel tagkakot siya tumuntin nga ta. Kada danto sa malagun daw nga glengatak pagpalengatak. Taga sa pulak nga ron is nakairwaman tabagik. No saan ko makumpleto tilengat ko nga rumuar. Isus maditi bagbagik. Congratulations again baro. Pagawarin na kadagiti kinakuspag kada imadi nga ugalik kinararamid ko. Kadagito'y ko lang ang mamiris. Asang nga mga rumpeng ka kasi tinaramid ko. Imbes nga tulungan ka. Sla, enrollment ka pa eh. Nagyaman akmat ka na kayo, Angel. Pingarumpeng nagyaman ka kanya. Kita umat din tulong ko. Nagbaling nga kaharit kanya ka, Angel. Tinararamid yo. Iso nga nakatulong kayo, Angel. Angel, inakon. Alawan baro. Gananod ka, tipan nagdam. So, siya po ya. Adadan manong name ti inarakop mi kada tatang kaninanang kada kakabsat ko. Anak, nagbungan matlayang ado ng anos mo. Amo ka di matlayang ni Lolam. Iso ti muna nga nakamo sa angkel. Hana, di magas ka kada angkel mo nga dado. Wanda tan. Kat, nagpagpakawan ng angkel. Yes. Naamiris nanti amin, tatang. Nangaroon na kat ni. Masikog ni Lisa. Nga saan nga graduar. Anya? Apa nga saan nga graduar? Nabalugan na ang anti tatang. Manong nemi iti partek. Iti naangayon ti programa kat parte tinak panagbitla. Agar arubos ti kitinuak, manong. Nga kastamat ito pa nagtitiling medyo napudot manong name iti tiyempo karedi nga graduation ken recognition manong nagluluwa ka ng ibitla iti kapapanunutan manong nga baling ka nga na siya at iti padam nga tao apitem da ita asaya at ngagsubli ka napigsa ti determinasyon mo nga manggunod ti arapato. Awan saan no talaga kayat mo nga ramiden. Awan rason no kayat mo ti agbalig. Pimaala kami madama no. Oren no, diya mo nanginalan nanang. Hindi sa lutsudek ni Lolam nga dolor. Tinaggastos ka rin ito eh. Ay, deta ni Lola mo na eh. Ay, Oscar, Lola, saan na ka na ko may diskwelan nga umayag tuntoy ko na. Nagpaitulod na ka rin iti anak ko. Ginakita iti anak ko. Honor naman nung naming umay mangkablaw ka niya. Congratulations, Oscar. Adamat ipapatpad na nakasubre. Ala, thank you. No, manuman din, maitid ni kang regalo, pag-group-water. Kaya, ang mumi, si kun kini mama, ti bagbagan na at dati duwa kapsat mo, nakasagaan nga. Pagbasahin, kalpasan nga. Kapag graduar ka, ken, at dantong trabaho. Kapag pagdanagam, no mayroar mo laki dito board mo, siyak ti mga alakin ka. Manager ka di may sabang ko. Thank you. At gaya man nag-uri ang trabaho. Fast forward, manong. Nadana kadagos ti trabaho, manong. Nangor-orayak ti resulta ti board. Ti pagpintasan na manong. Top 9. Adak iti number 9 manong name. Kadag iti pada ka nag-examen. Adak iti top 10. Iti unig ti top 10. Number 9 at adadaman ni manong name
iti ragsak ko, ragsak na ginaganak kaniya. Kinragsak na Uncle Dado. Opo na yan, Barok. Ipanagkil ka kaanakak. Oo, wala. Kapo di tayo ito. Baka alis to lang na sensom. May promote ka nga dagos. Barbaring Uncle. Alam nga barbaring. Sigurado na ita. Kumusta naman ni Lisa? Ay, hindi ay. Kumusta di apo kong? Kengkuhan ako na nga. Kumusta di apo ko? Dahil ka duwami Kanilisa nga. Kanang asawan. Agpadad ang sanga nagraduar, di asawa na. Isumbati na kata kami, di diploma na. Diploma nga. Di anak na, ti kinabalasag na isot, di awawagan kami ti diploma. Tanong kasta nga awagan mi isuna. Diploma, makatoy. Ano? Diploma, nagan na. Hanga diploma. Ang pinaganamit ti diploma. Ta iso iti imbati ni Lisa, nga diploma na nga. Saan nga nagraduan? Anda upar kanyak manong name iti may sa kompanya. Wen, ke, in manugot ka, nagpintas nga upar manong. Nagpakadaak kaniya manong nga Simeon, nga anak niya, na dolor. Why not? Sige. Ako may paiking katikas na katakil na. Posisyon. Palubusan ka. Nung umisak na ngalakin ka, siyempre ka dito nga bangko. Congratulations, Oscar. Hamulip-lipatan tinagkapom, ha? No si Kanto Masenso. Oris ang mong imbaga dayato, anong? Aramitek. Tasaan lang nga nagiti kakapsat ko ti kahit ko tulungan. No sinuman di kiti interesado, kakayad na tagraduar. Tumulong nga. O, kita pamilya ka ba ito na? Madamdaman to na naman, anong? Para nagdawarag pa, di kiti duha nga kakapsat ko. Ako pa girlfriend mo? Linabsak sa digitan. Sa ako ngamin ngayong kaskaso, dito pitik ti puso, kinagbasbasa. Ada na ito din nga panahon para iti dayta. Kinunak manong nami. Inawat ko nga ro dayta manong nami nga trabaho. Kinadabukod ko nga opisina. Miniting ko digiti empleyadok manong nami ti dayta nga department. When? Financing department. Nakigtutak. Hindi malasing ko. Are you Michelle? Yes, sir. Di mat nursing student ka? Nagsipak hindi third year high school. Third year kon. Apeng nga saan ka nakita? Nung nagsipakit ka sa kurso. Kurso. Makikita kayo di, sir. Ngayon sakti sa mo makita. Ito ang katrabahuan ta. You're my boss. Kumusta naman tigit kakapsat mo? Pagsalitaan tumandam na ba? Tarugyan tayo ti meeting. Malpas ti meeting manong name insenyas ko kini Michelle. Ngayon ti opisina. Kitsimurot Tukay. Ako ba asawa? Pay lang akta asawa ng sir? Boyfriend. Pay lang akta boyfriend nan? Ada daman ti pintas mo. Sigurado nga doon kita gararam ka. Aduda. Permi. Dagatay masango natin mangpasyar kanyak, mangaram kanyak. Awan ti mapilim ka nakwada. Ketsi ka, sir. Saan ko ging kaso da kita? Jak intal talik. Jak intalik. Wrong. Saan ko ingkas kaso? Saan ko ingkas kaso ti pitik ti puso? No pa hindi pa laing ang dakti second year college. Hindi mama mo ka. Yung santo nga dito pangibaga.
Ibagam na tan, sir. Yan tangay, kasanto balat tungpal na. O diferensya na ko man, o may kadyabalay, kaditoy. Baka no kahit, ibagam nga kung tawayak nga, I'm your boss. Sa nga tamat, sir. Tamok, nga manipod idi, nga kahalag itoy. Kat humble ka lang. I love you, Michelle. Dahil na may ko inururay, ibagam kanya, di pa laeng. Sakpa ito masadag ka. Sa kong kaskaso karot ka ba ta? Diyak kaya nga matuntay tarapap ko. Ita ti panawanan. Agkatrabahuan tapay. O kidam kadlahin ti gasat, di ba? No talaga nga ta kayo tinaikari, uray no sa among ikaskaso, uray no adadaywam, mapasamak lang mapasamak. Nagkuna kang kakarod. Ngayaitan ka man. Imposible hindi mo laing, di ba? Sakti nururay mo, di ba? Alapin nga timakder ka. Apay nga masdag ka kanya. Kitumakder ka mo itatap no arakupan ka. Sir! Oscar tinagang ko. Oscar! Hindi ba ilang apa-apay ka maramanan di kiti lips mo? Michelle. Allah. Fast forward, manong. Da kami tinagkagasat kani Michelle. Napagraduar ko, manong name, di kiti dua nga kakabsat ko, imunak mo lang nag-asawa, sa si marunong nga nag-asawa, kada di kagangay lang nga balay mi idi, manong name, pinadakkel mi, kadimbunso, iti kadua datatang kininanang, ngagna na edita nga balay, family house mi. Natang kami kapukbukutin nga balay kini Michelle, manong. Ni Lola Dolor. 99 manong name titawon na. Hindi pumusay so na. Adungot nga luwat, hindi nagarubos idi manong. Ti maysa nga ina, maysa nga lula. Dagiti anak na isakad na amin ti panagbasa da. Iga po nga ti panang ikalikagom na. Saan nga nagas-asawa idi mabalo manong. Kahit no makitak, no kasta pumasyara kuno lumabasak iti balay da. Makitak dagiti chiko manong. Si bibiyag dapay lang. At dadapay lang. Duduogan kanon nas chiko. Digita. Talo manong nimi, digiti nagbalin. Ngayon sagot ni Apo Diyos kada kaming anak kani Michelle. Wen, tabig sapay lang datatang kininanang. Ngayon kami ida manong nimi, iti pagwatwatan da. Dada, karinderya. Nga, impasdeg da. Iti asideg ti family house mo. Para luto ni tatang. Pag ganiti kahera, manong name ni nanang kita kasuka. Dito nga rod, manong name iti pagkasaritaak, thank you. Iti anos mo nga ng urnus, kada ito yung pagkasaritaak. Yung nakunak mo itay nga saan nga naskin pa nga urnusek, gabota, napintas mo iti panagsagasaganan na. Sabi ko matad na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarumian, tibiyag, kadagiti padak nga nagbuya, more power to your program. Ito yung nga rod, agyaman nga pagaya mo. Oscar. Thank you, kayong ka Oscar, ti panang iburay mo ti pagkasalitaan.